singa ko sa ulambongi. Kaya ko Jesus, sa ni mula na tamatay naman rin. Kaya nang manibosan ng mga. Manibosan ni Kimami. Nayaman na lamang ulit na nutong siwong ko. Membulia yung na raibong. Doon na yalobong. Doon na tatamagan ni yalobong. Na kanagaran ni Mamimbul ng daw silbi Kimami. O kung na ni Mamimasok, Kimami wala. Yung mokoda din na, nakakaroon isang mokoda wati na ni Mami wala. E na muling rai chisu, muni bosa bi Kimami, kuko ni alutao. Ni rai chisu ni Mami turanga ke mula. Nalot ni semu, nalondon tinavitu, kena utara, na inuinui, ni sasena, na inuinui. E nandau semu, bertali tu, ito na inuinui. Nandau bakalungan tadi, nakakera, yang nandau semuta. Sekatau boko, yang nandau semuta, wala kelu. Ang hindi kita menonda, yang wala lesoni, nabateng mo na waseva, ginaibuwa kinalima, kinaluket tilkawalu, kinaibiwa ginatilgawa, kawiligawitan na din tartala, ang nasingatabo nila. Nabateng mo na waseva, kinaibuwa kinalima, kinaluket tilkawalu, diwa tilgawa, pero ni tanang mo bekan, kanduwa ka sewa na ngauna, ni bolta makawa, kanduwa ka sewa na ngauna, ni bolta mabuwa. Nangauna baklo, kinangauna mga chisu. Anda sa ati ko na nangauna bakayaltam. O baka mautaka na nandambulan ni daw sewa, kaya nandabekan itaka na nandalotong sewa, ka teki buwa ni bolta makawa, kada sawili kau terkena lesoni, kena bolta buwa na ngono ni chisu, ka sawili ki baka kena lesoni, kena ngau na bayalo tambu, na kena bunau ni baka tau taki, itama buwai, endai. Nai nui, ni sasena, nai nui. Na buvale, ni atama patakei. Endo sebu nga na huwala. Ni matay ni sebu, kabatara na kalo, mebeka ni walamanlangi kebrabura. Ni matay ni sebu, ni bemuli, na huwala. Ni atama keibi. Ni ambuli ko atama keibi. Pero beu diri bata kena kalo. Kay tobo bata kena kalo. Kena manibala ni matay ni sebu, na lamaniwere. Nabubala. Nabubala na kaya nakataka na were. Na were na kaya batambo na kaya batumura. Nabuwa ni nang gabewe kani kinakalo. Sebi naka seba. Nabewe kani na ibig yatama. E mga tokay the fall of man. The fall of man. Sa kau tani kina ndo nabewe kani. Endo na sebu kabesebuti kina na wera ko iteni na huwani, ge kautani bisa balabala, ko ibi kiyatani. Gai sudu ko keni, gai sudu ko epeni na bendrau, prosa sudu tu enandela ni balabala. Namane sudu kina ko keni, ge kabango ko ibi, au sarawata mage choba, na tamaka. Sa watara na kalo, mesa sema walangan indo na mubali. Me dama be ibi kiatama. Me tumbu kabua. Ka seu tiunga. Na bubale wala kalo. Isai seu ni bubale. Wala kalo. Kokeni. E kaya koibi. Au sarawata. Na tamaka na becho. Neng balik-balik ni mosanggo na keni si okay. Na kena yada mga ipriu kapato kay kina. Kokeni me ulmotua ni ibi kiatama. The possession of God. And ang balimbali niya, may Cain. Cain is the possession of God. At the buta may musuna, o ibig kaya, au sarawata, na tumata may bicho. Possession. And daw siya nga na possession. And daw siya nga na kaya na taukera. And daw siya buti nga na ka, enon ka, baka buno na kalo, menonga, dagay mga sukaleso, buwan na kalo. Yan ang luto ni Sima. Yan ang balimbali ni Sima.
ia ko e peli ngai sudu sai karu ni ngoni sai kuri ni seu nakalo endo we ba tumburi takena ngana kam nakalo endo tumbu nangamba ba kambau endo kilai na buanika endo buata ya ne renrai ni tumbu ngai tumbu ko e peli ngai seni da butendo na mosa o ibi isa sudu ko e peli isugo keni ka ko au sarawata na tamata mai wana kalo o ke rau nei seu na wera ni teni ke rau sai seu tali ni ne rau pula o keni wana kalo ia rau sabu wale lutu the fall of man ana mata ni kalo embali ni bosango na e peli se o able ani kala bosa vai priu able e peli vanity nothing void now vanity ke baka ando ba muria na bosa vai malibali kana bu Solomon ka kelenga inga tau kena possession okay e burungo linda tau kena kanta mula tau na kalong vanity sakawali kena malibali na yata ni malibali ngo e peli kawali sakawali boleh tenggawa sakila ko e tama kaya sudah tolu seba selima sa belti sa boy sa nothing sakawale kana buku Solomon boleh tadi sa senga na linui kera wambuli kera uviana kalau vai tahu wata kena kalau enabuni ni rau lutu the fall of man sudu ko keni na ulubatua the possession of God kera sarawata mai coba na teman ya ke sudu ni karua se ketau se kabar sakawale nga sa senga ni rau linui na sema lesu na hubale vakalo e bruma e kona kalu no mala ya ni balimbala ni avango na pe ya na mona ni tambo soro se na mona ni sebu kita kere do kena indui ni mona sa sebu kina kokeni ke yepe au sambi tamana kaya o salam de kina mo tambo nangona ba chisu sa sebu tana non rombula endo na farisi ke endo na dawa komuni na farisi e suma na bossa nga ba babalani na farisi suma na bossa ba bit ni farisi le baka tunga na talano ka ba polo ngere sa so nga mai na makau isa na makau viti era tama ba ketsa bul ketsa kau meni kuas ka na tulu bul makau farisi isa na kana bossa ba bit ndina mai na farisi nga sabu me farisi ia entontu na kene barbare pero na farisi se na farisi they are men of God baleta ena ngona ne chisu na ngona ba Israeli salutu ko Israeli esa sera mi rambombulo me baka rambombulo chipita era sera ni bombulo me baka kau di Syria era sera ni bombulo me baka era ndo kau bombulo betul na Israeli era tunga Israeli era bombulo tunga na Israeli isama ibeli tai ko Roma era sa bombulo era na Benua the fall of Israel fall of man ngona na ikiatama the fall of Israel ngona ni chisu rongo na parallel rongo na comparison tauto bata na kaya ngona ya salut ko ikiatama sudoken salut ko Israeli er sabe mulia er sogra bato kai na farisi mera tamata ni kalu era rawata na tutu wa tamata ni kalu mai becho mera na liwat mata kena kere karua rawa mai seu na berlot na bori Jesu ora ndo kumuna na baba tax collector ora na firka ni kwa era tarana na tana
era tarana tangere, era tarana tangoli, era tarana kakiranga, tax collector. Koe dua na farisi era tamata ni kalau, merawat na tamata, ena mo ni farisi, na bakal suwi ni tamata buana kalau. Koe na kumula na bakal na tokai mera outcast. Mera outcast. Sasena na mingui. Kakek na bulia na kalau sudah kalau bela, era kotanya, era mai kumul, era kotanya. Siapa yang belatira, siapa yang belatira kalau, membelata nona nui na matem tu. Misal lu na matem tu Israel, sai nui matem tu, oi na rom. Ya ni matai ni introduction kau na nomo me waga matalia tai kena, me tasere kamatata sembilan lagi rumah ni na utun guna. Dona mo ba tamakao ni Shem, dona mo tamuo ni Shem. Kay symbolic na tamata ni Shem. Symbolic na tamata ni Shem, o Kenny, au sarawat na tamata may wala kalau. Kaya salut manera ubala, way bigatama. Ana bubuyata weekend, sara ni bakao, di rombula, tinanay rombula. Salut ko Israeli, sara ngay mo ito na farisi. Era digita ki na tamata ni kalau. Man of God. Merawat kalau boleh suri tamata buana kru. Sagai sudu waya pen. Kene balen benati sa kawarana. Sa sen na ini. Ragai basi na tax collector, endo kubuni baba. Outcast. Tasa ready na sa sen na ini. Ara metara na tang, undang gel, why kena kakak. Kaya na nagkas maguata. Ulaka. Nay minui, isa siya na minui. Meron na liba kang amboy seru. Sayang na may kila, nung usiro ting Mandalano, baka bosok tigo beyaw na nayalong. Nangam nandiyan rengo, yung tabi roman na pati. Sa sarami demura o lauga. Nui teman talanggere. Sakanya sa nende ng bula sulim na yung rodo mungkuk ang nawa na mungkuk ang tuiba na mungkuk ang kanawa to siya mungki ang mungkuk ang dobulat ngayon siya doyan mo ng dola tawala sa halin mo ng dola ni kuasa apa ng dola sa saulin ng dola kaya kung sino nito nakatakating mo kasi kaya sayang mo nakatakating mo kasi na inoy-inoy ni mula ay nandun ang doon narawatan talasing sa mga taray tinawalin na kinabigin sa iba na inoy-inoy isa siya na inoy-inoy ay nabakataw na biti ni mataka ay nanandambulan ni Sir nandamulan ni Sir au talamamana noon sa wananda ko Winston ay nangon na katawang ko doon ay mag-isawit sa Lutinawan nabalot talangar mga pinaka salut nabalot tal-tal salut bali mataw salut nangon sa sangay may kilo na Facebook may kena gaya itu kurang matentu na walang kami na kumata ka ng naman kemudian na lotu ni ngarawangan ng iban lotu ni tarana kemudian na lotu ni ngarawangan ng iban tautan mga bauta at then na duruma anuin itu kurang matentu kinakanga otomatik asaran bukan dulu kira-kira itu baru tadi bisa asaran dulu kalau teman ya yang nggak usah mafika nggak usah torman dalam materi buwali Kenny Efeli Farisi daw kumuna bata-bata nggak usah tuh iban lot yang mana Cisu Farisi yang daw kumuna bata-bata nggak usah tuh yang materi coba o Kenny batakay Efeli
Dua na Macau, satu na Matay Choba, Kenny Matay Pegi, direct. Siya tanin doon na kahit ako sila. Raw nga, wala ko. Wala mga chisu. Dami ito ka chisu ibalot. Sa mga araw, mga gambor sa tingaw-raw. Nang nang siya, nang daw kumunit ang baba. Kena farisi. Kibu wala ko. Direct. Na kena medium. Chisu karisto. Katoka. Ano lang ko. Ngibago na kena niray. Ni matay. Kena farisi. Ni daw siya butal kakilangan. Siya butal na kakilangan. Siya nakawa na kakilangan. Siya solina na kakilangan. Siya mambaw na kakilangan. Siya dagat-dagat na kakilangan. Doon na ng bulan ng Kenny Batakina Faris. Doon na tamakao Kenny. Doon na ni Chisu Faris. Raw bakando ni raw. Batakina na. E nang raw kau-kawa raw ni Dambe. Meron siya. E nang raw buku, nang raw kamata, kaya nang raw ganga, raw bando ni raw nga, ni raw ni siya. Wala ka. Iya ay nagtaunda ko ni nang raw siya. Raw tamatayalo na dodo. Raw tamatayalo na dodo. Kenny, hindi ko katita din na, wewe. Yan yan na. Wala Farisi, ito kuna. Hau sasya ni bata kirongo. Erang daw yung lewa, erang daw butako, erang balbalaba, erang daw buwa, erang buka-buka. Tama nga ba ito ka? Yan na. Ganun daw siya, unang ngay siya, unang robosa. Daw siya buta na kau-kawan, pagaluloy nito ka. Pagaluloy naman na kau-kawan nga kokeni. E nano na imu, sa rawat tamay na siya, sa amita na matin kalong. E nano na kau-kawan nga. Yan ay nui-nui. Ni tamata. Isa siya na nui-nui. Nanumi kwa nga. Kuya kaya, namatay Chisu, kaya ako suliya na nangui katini. Kaya kung daw lolo mga ruwa, ay nandito na mata. Noon ay nui-nui. Isa siya na nui-nui. Kaya nga, buhatin ko. Ya kaya Chisu, kaya mo tamu, siya ni mga daw nui, na isiru ni Kenny. Siya kaya ni mga daw nui, na isiru ni Farisi. Kaya barang-bale, kaya basay, ni siya na isiru ni Ebeli, patakin daw kumuni na mga. O Ebeli, ni barang-bale niya daw na vanity, sa siya ka rin doon nui-nui, mo mo, yan doon na kahit ito kabuha. Ito mata, yalo-malo. Iba ka mo tayo kwa. Gaya ikaw ta, na naulong magtuwa sa langan isipi, wala ka. Naulong magtuwa na nakakeda nga, wala ka. Naulong magtuwa na nambuno keda nga, wala ka. Kung ang daw kumuni mga laba-laba, gaya tambangan ng mga sarena, gaya kaya ako sa tamatay balababa. Iba ka malulong tayo kwa, e na naloto ni Sewu, kau teman manusia mungkin kaya, kau tematay bala-bala. Ini lawan yang mana? Paman mungkin kaya. Kali kalau eben, isang daw kati ko man nga oken. May tuwa en do naka. Era do kame maduata. En do lomare en kakana. Yalo re, no ko teman manusia kau temai en na yalo binaka. Yalo re en kakana. Kung ang kumuli bata-bata, na may doon na matali kalau, kaya, ni naman niya umana. Bisa tamatay pa. And ang laki ni mula ba, outcast. Daw kumuli bata-bata, outcast. Webeli, vanity, kawalan nga. Outcast, kaya kawalan nga. Okay, baka malmulong tigran, iya lang nga yawa reto mo, ang mula rin ito kita. Ito ba, dito lang, manandala ko ng koro. Kaya na buwa. Erang reke na mula takar baka, rende. Yan ito lang kaya di minum bulan. Minum bulan. Saan bola kan yang mula tuwi. Sarau tamen daw sa tutungan na banuan, Italia kilem na mosa. Sarau tamen ratu wat tungawa kor rabelo manitiko. Baleta ra jalan. Pendola ro na karo makawa. Wepeli
Kota kena tau kumuni kata-kata. Rau kay pa nui taka na nang rau sewu. Kiwa. Nakalo bisa seda. Nanong rau ini. Ulutang minonda. Nai nui bisa seda. Nong rau kauta na nong rau ulu matua di nong rau bulan. Yalo malumumu. Na yalo re. Na baka nui taka bona kalau. Nong rau kake na mesan bona nga nakalo. Dina nga ni rau rau. Dina nga ni rau tuke sombu. Dua sa lutu na mana bubala mena mera moiten. Isa tau si rau mena kalau. Ana budi bala tani ikia tama. Tumbu nei apel. Dina nga ni sa lutu mo koya na mata ni silebi outcast. Ni tax collector na budi bala mo koya. Ke ba nui taka tura. Ana bulan na rau mula tukin. Berau tu na mata ni kalau. Isa kwa kalau na ngai nui. Isa sara ni nui. Ge kaya mo tama. Gay bakandon na nonra bangkon sa. Gay bakandon na nonra siya. Au biya matusahan din gay. Yasa na nangyayala ni luto nito sila bito ko nila. Nayala luwa sa takuna. Luto ni sebu mo dingi taka na manuwa ko tukina. Kaya mga pinakata mo luto dina luto bayalo luto binaka. Dingi taka binaka nambula o nanuma untuk seputa kina na namubula dong yaw ng kakena wala ka inda masu kata tu sanaka na mga para may bechisu rabi sa kiwa inda masu kata tu outcast, vanity, kawalangan, remel temata, redar mumpulan, kawalangan, vanity, outcast, temata, durme balago, masu, ena lam simiti wala mati, kena matrak kena, ramu rabuwa, kena rumah. Lam lotu, leya onda enda lotu, naino nui, bisa sema nui. Nagam na sebu sa ikuanay nui ni tamatabang bauta. Ni saluto may nawera wa iteni o ibi kia tama. Me semales do beo kani mo na kalo. Gay bandon ni wa peli. Kawan nga penalty. Gay sani bandon ni possession of Kane. Kenny. Balata na kalo. Nagluto wa kangani. Sebu. Nui tomata. Isa siya. Nui. Naku sebu ni kuwa. Siya naman balata me leo ni naku buwan ni nataka. Balata me kalau ni naku mula. E na naku itay ni nataka. Nui. Isa siya. Naku pita naku ang ganibol ni kula. Me sebu wala kalau. Balata ni nataka.
Mer no ko noi ni sa sa noi. Ena kan ndam mo kay bitingo. Ba't tumur na kalo. Ano ko lang. Diyan nga ditotobat ng doon. Yan ng doon oti bene. Kaya na rotin karo na bitungo. Mo may mabuat ay do mo pala. Director of Lens or Dim. Kaya untuk na total nilai nga. Pero tu naman din tu kaya bangko ko kita. Pero pada panilaw, yang berkira matin tu, yang usah bangko ko kita. Ini benar-benar dalam orang ini mikir lautan dia. Silakan lah, naik lama di lot, naik lama oti. Di bawah sebutan kaki dan orang keluar, kali lain expand karena keluar $1. Yang ini bisa sana ini, sebu tiungah orang keluar, biar tiungah orang keluar, nomor kaki. Na tamata itu lutu na matagal ini tua. Tol na matagal tamata itu bro dua. Era samba o seru tungal na matintu. Lona bagambau tamo na inui tungal na matintu. So era ndo seru tungal na manua. Lona bagambau tamo na inui tungal na manua. Nando bewan bago kamo sa mo pawan mo kali. Yaya pun matagal tamata. Tol na palati. Kene katol pero seru tungal na. Wala kila bila na kaya nanduin na tulungan. Iyayaw biya kukunin doon ka. Mata itu na damben dua, na ndromin dua. Damben dua, ndromin dua. Ngaw na ndromo kinin dua, na ndromo inui. Sa ndromo, kaway dalaw. Na banua, endo damben doon ako na dibilutak yung gagay ni banua. Kaya doon ako na, hormonu, dibilutak yung banua. Damben doon ako na dibilutak yung kukunin banua. Siro kau bil tengah banua. Oleh siro kina, baik kalau kau tiba, anu mai, minum, kina. Ia nalo tu, kada voltan. Sakalau ni uli banua, kalau ni buda, kalau ni lagi binaka, kalau ni lagi dah, kalau ni kakek dengar, ena sangat ni baik kalau rawa, ni dunia ngo, bisa sangat. Lotu. Dondo. Ni lotu bila kita mau bawa. Sehingga kalau itu punya kayak orang sawit, nunggu vital kalau yang betul, sama tarai do praktesu, au mai practical yang centenary. Au practical yang betul centenary, betul di sembilan yang vektor nunggu. Koroi betul tarai, misalnya sekilomas. Mata ini praktesu, kau tahu tahu kau baru tunggu. Nunggu tambu kawaya itu na tu namanya. Awak ini kekeh tersi. Awak ini nunggu tiga show lalu tunggil. Kali dia orang itu show ni kuat begitu tak pernah. Awak ngamai, makai nunggu praktikal suba, nunggu itu pertama kali. Allah ko lesi dalam tempat Allah kumisya listani budisau. Macam orang berlotu, macam utara, itu siapa berlotu di kami itu, boleh semua India, atau mau berway. Ini untuk lingkungan aku nggak bang, bos aku main na communication, yang berlotu berlotu. Sama itu aku nanti mau mandi nama tersiar yang berlotu live stream. Selalu raya mandi na turun kasih komandi tembuah, kuminungan misiar. Ena tumbuh tiungan lo, Ya na minui, bisa sana, na minui. Ia na manua, ena tabe, dor kau lutun dor kau. Taben dua, lutun dua. Maten tu, taben dor maten tu, lutalen dua, lutalen dua. Ia na lotu, tu nu miskin mai mua, kau tanya cuma. Kau betul betul kena tolong bos ada coba mata. The last man standing. The last
men's Inda bebo salita na hope. Inda bebo salita na nui. Na no bela kani kena kalau. Na no sema kena manua. Na no sema kina matentu. Na no sema kina lot. And then the baby na nga. Beba ka endura no de nui. Wera no the last man's stand. Kaya una kasi nalego na no last man's stand yung tamango sa primary school. Sumay na kawali primary school. Kira biya ka nga tamango sa kaya tao sa Ratu Mundo. Kira biya ka biya. Kuya na no last man's stand. Kuya na no nui. Isa siya na nui. And no na kaya no muna for primary school. Na sa secondary school kina ule umili KBS. Ako gay makapakain ko may nung Godfather. Tol na ko sa mga panata kami may symbolic may nui isa sa akin. Last man standing to Godfather. Pero na kailan din sa mga usunod na naman may baptism. E bangara yung duwa may nung Godfather. May baka to kaya na buwa. Balet ako ng mga go. Nayada to ka buwa ya na yung duwa. Pero baka to kaya may Godfather. Doon ay nui, isa sa nui. O sa lewo ni KBS, kaya nung Godfather, nung gastiwuli may Amerika, yung na Pisco, nada nung may desi. Gastiwuli account mo ko. Besaw ta ka ng gumon, besaw ta ka ng buray, besaw ta ka ng gumbula, besaw ta ka talaga, nataketin ng gumbula ni matak. Yung dadore na nung nakamuli na account. Kasi uli account ko ko na Pisco may des. O sa simula na wala ko mag-des si simbulat ko sa samat. Kuya ng Godfather. Ang BTQS, ang USP, Olengas ni Bulia Baturawa, Junior Secondary School. May manuwa kaya na ako, may ano sa may taltala, may kanarorotal, na Bulia may pantol, Aules may taltala, video talalot. Kinabalot ko kinanikuha. Enan non na velitaki endu na inui sa sala inubeo kibes na no Godfather magdes ang gas ni bulan account account tu ni mo me adaw tu kaya kato na mentor so na mentor baka endu na inui sa sala weekend na no sa level talaki na no mentor na taltala tikila wangera. Magoy bento ko. Nona bulo kaya nona susu, nona bunaw, nona bubala, kakere ang muli yung tunga. Enong bento ko. Iya na baki matongo. Sebutibiti ko instant. Sebu talaga nakasaleleng isa kau malimbula India, isa nandun na mati. Sa wasa na muna ng pasyente, nakaupo na nauto, tabiyaw na cardiac disease. Failure, si heart failure. E nang nga naman sa nandang tukin ng go, tuma India. E na magsabi. Sa tukon na sa marolay musu, nanong ribin doon mo, may basu, may taray na ng guto, may baki na pressure. Siya malangan itikir, umigil mo. O baka sangara, o baka waradalis, binubunilui. Isa siya ng mga. Dabay na yan, nagtaong dako lima. Nung kumpula yan ang kere, yung sa tungo ay balimbula, para mo duro. Dabay na mga binilui, isa siya. Okay mga sabat, na ka ng last man standing, mga kero yan ang tanga, sa kaya, tao sara tumudusin niya, sama di okway, inindamang-damang ko, sa siya niya biki, ang last man standing. O sa sandara, ito ng nui-nui, taon-taon ni nui-nui, ang last man standing. O sa kaya kasama tayo ng Godfather, magdesi, siya dapat na kami Amerika, nabanua, drive tegyaw kina, drill tegyaw kina, yolindong yaw, nagundang ya, matali tutuya, lawa, ay natawang na. Ay nabukay uli, nabukong Godfather, nainui, sa sana nui. Okay ba sa matang ng dokumento, Reverend Kikila Wageratu. O sa kaya ba sa matang ng dokumento, Reverend Kikila
Wangaraku. Dan tamu-tamu go, tamu-tamu mati. Ana baka mulai au sisa. Nai nui. Isa sana. Nai. Osage lesunga. Kinaya nimbula. Kaya bosa. Kaya masala. Kaya nandina. Kaya nimbula. Sakani dua. Ana rawatan nai nui. Isa sana nui. Ana mo Yesu Kristo London. Kuala on the last man standing. Kuala on the Godfather. Kuala on the mentor. Siapa yang lu? Nui. Bisa siapa ini? Tolu na ya kami ini yang nak bulan ni kuah. Tolu na boswa ibrio na bagai ni kuah. Oni ke banda berkina. Ni bosakila na nui. Bisa siapa nui. Mungkin kata-kata namumbula ni Soklo, namumbula ni Garaklo, namumbula ni Sebu, namumbula ni Solia Semaroya, namumbula ni Lakoba si Sena, namumbula ni Bambauta si Sena. Kena kau na ngau mayabal sa atin. Mosator kami no, Kristo Jesus. To introduce a person into the presence of a king. Prosegal. Nambalimbali ni Mosungolo prosegal to introduce a person into the presence of a king. Au waktu tumata karena nonton sana mendaya bawa nanti nui. Mindu biar na Minister of Lands, me redarain na Director of Lands na dito. Sake bantu dia apa melakukan Permanent Secretary of Land. Sake bantu Permanent Secretary of Land semoga ya boleh. Nalot dia orang tunga. Coba kau biar dalam tata mau turuni tunarale. Ya nabanua ya mga talaki na nando watokan yung biya durin do nabanua mo ya ko na tui. Mo durman na matin banua. Rawa motora yang balik-balik ni bos orang prosedur ya aku cisu ikan dewan ni temata wakil ya madua tanah bos aku siang itu tiga macam begitu le guna mataki bosa kami kesal balik-balik bos orang prosedur cisu na nama prosedur ikan dah begitu le guna mataki. Dana na Moscoviti doon talano, dana Moscoviti mbao. Alam mo doon ka bit. Kalau may nawas-was sila mamadwat, ay tinikadi wala kini tal-tal. Kami rondo masimay, nambawalo na tobi, ano na tobi wawatong na basi, rondo may na tobi. Kaya may sobutal na mbao lending. Kaya satu mbao lending, sakit nila kaya mami, boss naman no tayo sa lewa di mo teleru mabuat na leway bilibiwa ito letin ka dito tal-tal may pagkain ng tal-tal ay nakulay ng darabanua
Kira uli ruanga kira omongan dinangan mabuat. Wat kita tala maisen, tala gasi. Kora dinta. Ito saat ko inawago mo leni na sama sawa so ira na tala bulan. Masala mo may natobi, mas tapos mo sawasa. May sobing mauleni, nakita ko sawa salis, madala ko talibyo. Yung tamay bos ko binti ko bitilip. Abon drawang at mamsyado naman ta sa biwa. Sawawat ba kimin na kurang dito. Watan doon tumbuwa. Sagay ba sombong kimami sagay kaya narawat tu'y biwa. Kaya na mas ni ko nung biwa rin tiwa na ko. Sawaran kibuni. Tala nagkasilew, Presidente Bagay, kanilan, nonenenungo. Sa tuta lang ako ba. Yo kaya mundo, doon na siya nila ko ikya. Kaya mundo, doon na lang ako kinabali ni nung mataki, na bata na kinagwat. Bala ito maduwat na siya na nakatumbay bao. May nila ko yung bao maduwat ay nagdurumamay nakatumba na nona mataki, na mataki maduwat o biwa. Kaya mundo, nakaibiwa kanya. Indo sa lain bos ko biti, imbaw, siya na nung matasaw, may kailangan doon ka. Doon na bakaya na may itong matasaw. Sabi mo, ito kito mo, nung doon ka. Wala ka. Doon dami, wala matay ka rin katong ibalik, yan na wala nung doon matay. Doon na tungay kaya, doon na garabi kaya, doon na kanay kaya, doon na hunyang kunay kaya. Tama nga, kaya baka doon biya kailan, doon kailan, doon na nung doon ko. Isang buti ka to. Maduwata nga. Obiwa kili. Nisa, lama na wera ko iteni ko ibi kaya tama. Lama ni soro ne pele bando no isya ko keni. Nisa da buka na peo kani me loma langi burubura. Sabe ba iyo chisu me may nanda prosgan. Me may nanda matani banua. Me nanda mataki. Kaki lewango sa sama-sama na kalau kagabay buli. Sa siya ni Beudi na tamata kila kalo, sa tawas na tamata may wana kalo, e na lomong-lomongo, e dewan-dewa, lamalang, e na muni mata ni Manua, e na muni turara lewu, e na muni mataki, e na muni prosagan, o Chisu Kristo, yan ay ninui, isa sena, na ninui. Nekronimoso, may matakan na luprosis. Lutrosis na kanibal-bal, Chisu, ang nonda lutrosis, the redemption of man from slavery. The redemption of man from slavery. Isang buong pula ko Israeli, may ispita. Sa oran ng raw na baki, sada kaladaga mana e viwa, siya nga ni Sireki raw, redemption of man from slavery. Siya nga raw ni Bang Awatag raw, na Israeli may ispita, e nakialikatini, e ngay mati na lami tawadala. Na lami kabamate ako keni, ko epeli, may nawera ko eteni, kabandono yan ang matani kalong. Na lami ko Chisu, kandang betigo balotu, isabi nga lehawa na kawalatay, may tukunan ni kabandono na nung itabadaw ni Soro, o kaya baka malmalu ko tayo kuya, malating sarita matayal re, kaya baka nuy-nuy ni sasari nuy-nuy. Ang daw kubunan na baka daw outcast. Kaya baka nuy, ano nito mga manuso. E nekatili talaga, hindi samat na alam ikaw kala. So na kanandra na peseni, tori na isopi, tori na peseni, kaya moroy na katumba, kaya na sibita na mate, na muno ko sibita, na katumba na sinemi. Yan ang kay Sireki, redemption of man from slavery. Yan ay nuy-nuy. Isasena na nuy-nuy. O Chisu ng Mangalo process. Doon talaga na sokar, doon makatakan na Israeli na Chiu sa ipan na Year of Jubilee. At sa Garabaw, tinang bakit Chupin Kola. Ronon doon tinga ba? Pero na Chiu na Chupin Kola siya na Year of Jubilee, at nakatungan na bigyan mo sa nabulo na ba? Yan na muna, niyan daw reda na history kay Israeli, eran daw sukaristan na nabanua na Israeli, may nang buong bula. At nakatay ko, ay nabay lima sa kahulo na yan baki. Kaya man yun ng raw, ay nakalima sa kahulo, niya baki ni yun ng raw. Ay nabay lima sa kahulo, niya baki na yun ng raw.
Vesereki i Golden Jubilee. E tol na ka ndo sereki ng dua, to sereki ng bombula, Lutrosis, redemption of man from slavery. Di ko bombula tu automatic, ke tingo Israel ni kuwa, sa bagi lima sa mulo Israel ni kuwa, automatic ke bombula tu ndo na bala sa sereki, sa na mo les kumba. Ke tu endo ng dinaw, yana ke karua, ke milioni, sa tiningan ng dola, sa lima nga sende. Ana bagi lima sa mulo ni chupir kaula. O sa sereki, menamang dina. Iyo Jubilee. Kaya katulong ng gele. Kaya sa lista ino ng gele, sa bol ino ng gele. Bisaya ko man na iyan ni chupil kaula. Siya nambak ni chupil. E sukala sa ng gele, kung nakalito kaya. Yan na muna siya rin ramon raw. Ko'y sila. Yan na muna sa tutuna. Ko'y sila. Balatara ba, nuy-nuy, buwa, siya na nuy-nuy. Kaya sila. Sa may list na ng gele. Sa may bulitay na ng gele. Iya na lima sa unang bakit. Kano na kalaw. Automatic. List ng gele. Era bombulo tu. Nana nuy-nuy ni sa siya na nuy-nuy. Bombulo na besuki. Era lima sa mga ulit chupin kaula. Era suka. Kaya naman di bale. Naman di ko. Kaya naman din na ito. Nandun na durbar na besu. Era kaya lima sa mga ulit siya niya bakit. Chupin kaula. May silemi. Dombok lang din na. Pero nung tinawa, kaya kung mo siya magkakaroon ng respect ng bagay ni Luto Sile. Ito sa Sibia na overdraft ni Luto. Masagay tugon ng mga India, natuwa ni Australia Rolo. Ulu do bilang ako eh. Toro bilang doon. Okay, tuloy. This is Fiji. We believe in Christianity. Kapag ang ni Luto Sile na baking ko, nagchupil ko lagi, kaya balik-balik, na magkamay sila, nandinaw kayo Luto Sile, may sambok ko. Namatala, wala sa anin ko kamay ko. Awayan pag ito, nakatakan ng LTV, mukhang daw niyaw ng LTV. Ano pag nagchupil ko lang ko, pero bitanwa ka tayong dua, ang buret pa ba, kapatagyaw, yung liwayaw, namulim ng kibes, mandet pun del tibi na una ang patinggetat. Kaya tunawaw mi. Bang chupin mo. Gela ka dito kay. Iho. Service ni sasu pa mo ito. Tugumaw ko ya. Ay nakawat sa ran na pakampaw ta Sibia to ko na mabuto mo. Nagkakanta. Kaya balbale. Sa diltina. Iba chisu na northern process. Nanang daw ni Besa Reki binaram doon dua. E baka dilan tayo ng bulan na chiu. E baka dilan tayo Israel ni kuwa ka. Lahat yung nga ni kuwa. E alam mo na sino sa kumay. May si Reki na nana tamatay na kaubalatay. Kabayada men na durukin o kenda na kay matindutan. Men na ni bubalango. Berata bubalango. Tuki na may minuy. Isa siya na minuy. Meus sa tiniya. Naoto tiniwala. E naoto ni siya ni kuwa. Chisu na ng Hilasterion. Hilasterion na kinabali-bali a sacrifice to expiate sin. May bota-bota nun may matikila yung dua. Sa matikila yung dua tayo. Ando na mo, manundan ka lang mo, ayaw naman ako. Ando pala tawat, nalibuta ko bata. Siya nalibig buto ragi bata. Kung salah ko manalingan nila, nagayin dua na. Menon Hilasterion. Melay mati ko na bukon. Rawel hoy, rawel mabuti ko na karamay balbimeso. Yan na Hilasterion. May pagkatakya parama na uli mo no maraya. Di sa sera ni bakawra o sera di sa bagwalo sa kabulu, saot na naman tulad na malaw sa sindra ni Bakalubea. Kaya tukunin kay Sudra Miracle Child Waisaki. Di sa Sudra Miracle Child Waisaki, tukuna kalong. O kung may mga moritale. Manibato kayo kinukaparama, may tanong ng bauta. Kaya dami kalaw ang ikaw ko eh. Kaya sa nungoy-nuy-nuy, sa sana nungoy-nuy-nuy, nakalogo chola. O nagdami kalaw. Kaya baka ang morit lupa na, kaya sakli, kaya gumaw nga. Nangano may baka mateki na, ito kunin. E nauli mo na umaraya, kaya ko sa niya dami na kuha. E nauli mo na wasan daw, may baka mateki na,
nakalo. Bula ko ay sake. Ngay bagambori na lami tawada. Na lami kawagambora ko ay peli, manawer ko ay peli. Na lami kandang ito ay baraloto, chisu watay kwaya, kabandoni ko kina tamatang daw kumuni mo tawada. Na lami matangaya, bagambori, manahuli mo na maraya, nahuli mo mo samba wi barot ka kinatiko. Yan na muna elever do kamu tala mo sumo, chowa chare nakalaw daw. Dalati ko ya. Chowa chare nakalaw daw be bagarota ki enna. Bulu ni banua metiko na no bulu ni banua ni bambauta. Enna gay bagarota ka nakalaw. Kesana na bulu ni banua ni bambauta. O tinitambagay ko na misti. O na masu na teginduro. Kesana na bulu ni banua. No museu se kwai mana uli banua no bomba. No dala taga na bambauta. Lebni kuar sa mastunga erna no me lutu mela balagi na mana. Sa tinangona ni kana mana ni Israel. Sa mata Yesu Kristo. Sa mana ni Yesu Kristo ka sa mesa. Na bambauta no me dala taki. Dala taga na bambauta. Dala taga na museu. Dala taga na musorika. Dala taga na mubindaga biakani. Tanda-tanda mo yalore. Tanda-tanda mo tamatabo. Tanda-tanda. Menurut sota na uli manuan na mabambauta. Nang ibarang ta kami kucho. Salamat tawa. Oh, Yesu bisa tui kalwar. Sabak. Sare somu sare di resireli. Sare di somu sare di rekai maten tutani rala omai. Na kanawatan ni solim sa tuo mura sa reso Yesu sa sere di sini wala sa re di mura sa re di iko kayao sa sosomi ni lami tawa ko na hilas terion me sa nandai nui ni sa sere nui sa ga itu kuna ko tamangu ni mo sotira di sa sere kila kar sa kita na manandra sa ga ko na nonde wala pero kan tamaka Yan ay nui. Bisa sen. Na nui. Lo sa tinya na gubunal. Au buat turai tama huewai. Mga bela kali taki ko pinaka keni tau keni nui. Bisa sen na nui. O Yesu Kristo. Beto kwa na mo prosedan. Ioti na mulongo. Kwa na mo matani manua. Kwa na mo mataki. O kwa na mo tura rale. O kwa na sala nandi na kena mula. Sakaling dua torang mamalai, Yesu dua. Yang ini lui, bisa sah. Yesu nandaru proses. Tahun ini sereki, cupili kaula. Au saya bawa na bagi saud na bagi bersama bulu. Au kau balik bulu na satu na mati. Sereki au, bukan beliau tanah kalau mana mati. Au salah kau tu boleh kerja di face. Ni nunggu cupili kaula, karuan ni nunggu golden jubilee. O sige ang paginduan na February 51, kapilitan ng 51. Wala. O sa ka na tungo, o sige ang paginduan na matrikan. May ukanawa, may suduwa, may progowa, may kerowa, kakera nga, naku isaw, naku bulan, naku dawagan, naku ingo. Sa ka na. May ora matatabi, hindi ko na limus sa mga naman. Kung yung paginduan raw gimati, raw kiyaw na. Baltasan doon gumata, hindi mo sa robo. Sa pangambulyaw tal, sulit talabiyaw, hindi mo sa robo. Nindan doon rabi, may kwaya, may nui, isasari. Kalau nga ito, naasin ang bulisin ito. Totoo ka, ano mo ni nakakata, kamuni na siya urawa, bakal ka tek kamuni na kawa. Nalo mo ni, niyalo. Wana na lang darong-darong ko, sikto may dalan. Bos itu nalo, kaya leo na kospel do kuna. Não nandrengo. Huwa sa asing ng raw. Nailabo sa tubo da itingal sa limbula. Nabeo kani sa mga kataser-sere. Ay nabuko ni labo. So era sa mata bebeku, may magkatagiro na sewu. Era sa tino matrikalo, kay dusyaya. Ngay maroy ko ya, ngay bakit siya ni Bandoli ko ya. Yang dua, siya ni maroy ko ya, paano manumuti ko ya.
da belo mani wale. Kuri do da pula kai. Mata huti ya o leo. Mata leo na kana, mata huti ya o. Tani dia no ko. Olha o semai dia, olha na gama no boi dia. Olha tani na sangaira, é do. Gai chega tani tu, no vai lui, sasa. Alguém é dividir, chega ali rau bandua, não dá no mora. Chega no rau bandua. Gai tu, no vai lui, sasa. Isso é o valeu agora. Não vou vale. Lava na mão, nada dos americanos ainda mais. Chega ali seu dia. Seu rawa, kanemu. Sabi na muna, daw na matakan na spend dulu mga singa. Sa ali seu ya. Diwa kwa, no minui, singa sa sapi ni matata, sapi ni minui. Sabi na muna daw may loto kina na biskata. Sabi na muna na sorry ka kina. Sabi na muna na ndong dali kina, meron na mo. Kena ngauna, kena bulan, laban ni mongo. Ang den go, ang dong go. Bagi orang pali. Balata reme na kalo, reme na lega go. Kay talama ina nonda prosegur nonda mata menua. Talai Yesu Kristo mai. Me mai buat kena na bulan bombo. Ia me tipo no mulu di bambo. Bakal ngatakan kalo na boss. Nengo bikenda. Na bulan bombo. Kena lo tuisio bo ndenda. Na ada teman. Lalu kena tak. Panda. Alahan ni kalau Yesu Kristo na lumemuni. Ne mami prosegan, ne mami lutrosis, ne mami filesterion. Ne mami lui di sasangan ini. Onggona ne mami bakambauta. Enangona den dulu mobiti. Onggona ne mami buah ni seu ke mami sakut tamai betul. Saya bita mai lawan orang bola. Saya kutamai na mawai ni ngandra. Leba kaki mami samai bossa bakal ngatan ngai. Moningai bossa bakal ngatan nakamo. Na yalo e kau mai kina. Kena ba ambau ta ba puna mai buo leo kina. Moni bossa bakal ngatan na rono do ti dabitu. Ani ada di krono teman na ya. Ani ada Yesu na kana sadedi. Ningai bossa sabata ka na sebongo. Na sana muni na klo kau melo kina. Ninguém vai sabatai ng rambula o ira era ng liga kina. Kara sebuta kina ng rambula ng rabubal ng rayalo na kakya ng arik kami nilay. Mera tumbu ka buwa pa lepsa. O di bossa bakal ng atakira na baki yung goro ng tinabito. Ana sebu ni bakang bauta. Kami nilay sa sarili nilay. Ana alam chisu na kanasarili. Kaya samaso. Ana gamo ni kang kakosari mo. Amen.